Babe, sakit ng ulo ko, babe. Oh, bakit? Nilagnat ka ba? Ewan ko ba? Basta sakit ng ulo ko. Nilagnat. Kapsul lang yan. Ano ka ba? Hindi naman talaga effective. Hindi na uso yan. Aspirin. Babe, anong year na ngayon? Hindi na uso yan. Tsaka di naman talaga effective yan eh. Hindi naman nawala yung sakit ng ulo ko. Sakaring ano yan, pampasit, nagsisip-sip ng ano yan. Ng init ng ulo. Paracetamol. Oh. Wow, ang galing, babe! Effective nga, babe! Effective talaga yan. Nagsisip-sip ng ano yan, sakit ng ulo. Ay, grabe, babe, nawala nga. Kaya lang, parang meron pa konti, baby. Nabawasan din, pero may konti pa talaga, babe. Ano pa ba? Oo, babe. Ay. Konti pa. So baka mawala na yan. Oh! Ay, babe, effective nga, wala na. Grabe, wala na, babe. Okay na ako, babe. Thank you, babe. Babe, masakit din yung ulo ko. Sakit din yung ulo mo? Alam ko na. Promise mo yan. Promise, babe. Babe. Ika nga. Ako muna. Meron kasi ako nabasa sa Facebook. Ano naman yan? Ito naman sungit eh. Ito merong mga tips daw para tumagal yung isang relasyon ng mag-asawa. Una, dapat daw laging tama si misis. Tapos pangalawa, kung sa tingin mo ay parang mali si misis, sampalin mo ang sarili mo. Lagi mong iisipin yung una. At pangatlo, eto last, ang pera ni misis ay para kay misis at ang pera ni mister ay para kay misis. Yeah! Oh. 'Di ba? Ang pera ni mister para kay misis. Ano nga yan? Oh, aangal ka pa? Ano yung una? Babe, maganda ba ako? Babe, maganda ba ako? Babe! Minit ng ulo ko. Kanina pa ako nagsasalita dito eh. Oo, babe. Maganda ka. Maganda ka, babe. Maganda ka, babe ko ay.